Ngayon naman po ay magluto tayo ng sinangag o fried rice. At narito ang mga sangkap. Bawang, onion leaves, eggs, hot dog or ham or bacon can also be used, carrots, corn, pwede rin kayong gumamit ng green peas, and cooked rice o lutong kanin. Soy sauce. Muna ilutuin muna natin ang itlog. So, buksan muna natin ang 2 piraso na itlog na ilalagay natin. So, depende sa inyo kung ilang itlog ang gusto nyong ilagay. Kasi i-scramble lang po natin ang itlog. Patiin po natin mabuti. Maglagay tayo ngayon ng mantika sa kawali. So, ilagay na natin ang ating scrambled egg. Hayaan natin maluto ang itlog, tapos hati-hatiin natin ng maliliit habang piniprito ito. Kaluto ay ating itabi muna. Pagkatapos ay maglagay tayo ng margarine o kahit na mantika kung anong gusto natin. Tapos ilagay na natin ang bawang. Tapos halo-haloin lang. Dito sa sinangag, puro halo ang gagawin talaga natin dito eh. Hanggang sa huli, halo lang na halo. Tapos ilagay na natin ang corn o ang mais. Haluin ulit hanggang sa medyo mag-brown. Tapos ilagay ang carrots. Tapos ganun ulit, halo-haluin. And ilagay na natin ang hot dog. Pwede rin kayo gumamit ng bacon o ham, kung ano man ang gusto ninyo. Ngayon, nailagay na natin ang itlog na itinabi natin kanina. So, medyo durug-durugin lang natin ng konti at ihalong mabuti. Tapos ay ilagay na natin ang cooked rice o ang lutong kanin. Tapos halu-haluin lang natin hanggang sa mag-brown yung kanin. So we just mix it well until the rice is colored brown, and then add soy sauce or oyster sauce. Ano man yung gusto ninyo, pwede nyo idagdag. Then mix well until light brown ang kanin. So, dito, medyo brown na siya. Ilagay na natin ng onion leaves. Tapos, ganun ulit. Halo ulit. Yan, luto na po ang ating sinangag. Don't forget to subscribe, like, and hit that bell button. Thank you for watching!